Hi guys, to this video I'm here and we are going to have catfishing again. And in this video and in this catfishing, ayan, ito lang ang ating gagamiting pain ngayon, ang balat ng manok, ang skin chicken. Ayan, we marinate this in jello, salt and garlic. Yan. So, ito ang ating gagamitin na pain ngayon. Ang balat ng manok or ang skin chicken. Yan. May nakabukod akong video about this. Kung paano ito ginawa. Kung paano ko ito minarinate ang aking pain for today. Ayan. So, while I'm waiting for the noodles guys, I'm going to use my light also in the water. Yan, yung at lalagyan ko na ito ng pain na balat ng manok. Yan. So akin lang ikakabit, ito ang aking malaki ko. So ikakabit lang din natin ng paganyan. At ganyan, so ready na siyang ilubog natin sa tubig. Ayan, so nakasabit na siya ng mabuti, nakacook na. So atin ang ilubog sa tubig at hihintayin natin na kainin ng panin. So ilulubog lang natin dito guys ng sagad hanggang doon sa baba ng ating tubig ng lake. Yan, pinapalilalim. Yan, so bismillah at hintayin natin kung papalarin tayo sa araw na ito. So ito guys ang ating first fish for today, first catfish for today using the skin chicken. Yan, ang balat ng manok. So ito, nakuha ng nakuha ko sa aking line. Yan. Yan, ito guys ang ating first fish for today. Fish to have more.
skin chicken meat. Ayan, mga noodles. Ayan. So, atin lang silang ipapalutang. Ito ang cook ng ating noodles. So, kuha lang tayo dito ng balat ng manok. Ayan, ito ang balat ng manok. At ito naman yung ating pain. Ganito siya kalalaki. Ito yung balat ng manok na ating minarinate in jello powder, salt, garlic. Ayan. So, ikakabit lang natin ang paganyan sa ating cook. Ayan. So, nakakabit na siya na paganyan at ating ilulubog sa tubig. At hihintayin natin na mayroong kumain ng ating pain kasi malutang-lutang lang naman ito. So, tingnan natin. Mayroon tayong mga 10 ganito. We have 10 pieces noodles in the water already. Ikulong na natin siya sa tubig. Okay, so wish me luck again, guys.